Ayan naman mo. Nabaklas na namin. So magagawa rin to within the day para magamit nyo na po. Minsan daw inaabutan siya ng ano. Sabi ko okay lang yun kung abutan lang ng ulan, wag lang ano sa baha, di ba? Yan, babaklasin na po namin. Ayan po. Transistor. Kami transistor. Tapos pagbalik ito, sirado. Sana hindi sunog ang ang para transistor lang talaga ang ang kanyang papalitan. Pero hindi Mabalik ka na muna, sir. Wala, sir. Ayun, binagsak. Ayun, sira. matigas-tigas na. Pupwersahin niya na. Matigas na. Yun. Nakoy, nabasa pala ito. Napasukan din ng tubig to, ma'am. Nabasa ako. Ayan, oh. Pero wala naman sunod. Wala naman, pero Transistor. yan ma'am, makikita nyo kalawang. So yan, nako, sana hindi damage yung Yung bearing, sir, eh? Okay pa yung bearing eh. Ano lang talaga, Yung ito lang. magnet, okay pa. Ayan no, may damage na rin ng bahagya yung iyong magnet. Ano? Pero pwede ba yan? May anong tawag doon, kumbaga sa bungi. Sa ngipin may Pwede ba bungi yan? na. Pero okay pa yan, ma'am. Pinakama, pinakama ng tubig. Ito yung iyong, ayan ma'am, oh. Indikasyon niya na pinasok na ng tubig. Ayan yung mga kalawang. Lilinisin na lang po namin. So yun ma'am. Merong mga konting yung naririnig nating ingay, possibility po yan yung sa basag ng nyo po. Yung bungi nung inyong linisin lang namin ito, mama.